Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! Happy Tuesday! Tuesday na, guys! Yung last vlog ko, Sunday. Hindi ako nag-vlog kahapon. Pero okay lang yan. Let's have breakfast! Umalis na si Dan. Actually, nag-sleep in ako kasi. Sabi ko, ayoko na sobrang aga. Nagawa ko na naman yung breakfast niya. Kasi kung sobrang aga, siguro nagising ako mga 7. So, nag-sleep in ako. I woke up at mga 8. Ako nagising. So now, meron akong mask, yung Saborino na mask, yung yellow. And then, I'm gonna make breakfast. Inano namin, freeze namin yung aming bread kasi, ano na siya, best before 21st of November. Okay pa naman sana. Si Donny Boy, freeze niya. 21st pa, 19 pa lang ngayon, diba? 19 ba ngayon o 20? So, ito toast ko siya, guys. Tapos, lalagyan ko siya ng almond butter. Ayan. I-toast ko lang yung dalawa. This is my breakfast. Mag-almond butter sana ako. Kaya lang, pag-open ko ng fridge, nakita ko yung cheese. So, sabi ko, mag-cheese ako. Ayan. Tinost ko siya. And then, cheese. Kain tayo. Kaya tapos ko lang mag-edit ng isang vlog. Para mamayang gabi yun, guys. Ininit ko na yung aking tinola. So, kahapon, hindi ako nag-vlog, diba? Pero nagluto ako ng tinola. Ito yung dinner ni Dan din kahapon. Hindi ko sure, keto ba to? Pero yan, meron pa akong tatlong natira. 2 drumstick at saka isang wings. Ano ko lang siya, guys? Isang wing. Iniinit ko lang siya. Kakain siguro ako ng isang wing. At saka isang drumstick. Tapos mag-iiwan ako ng isang drumstick, no? Para bukas siguro. Para hindi na ako magluto ng lunch bukas. Yummers to, guys. Naglagay pa din ako ng tinola mix. Pero, naglagay ako ng iba-iba pa. Like, naglagay ako nitong, ano nga ulit yung tawag dito? At sa pakita ko sa inyo. Ito yung, inedit ko din siya kanina. Yung haul na bumili ako nito. Nakalimutan ko ano pangalan. Ano pangalan nito? Lemongrass! Lemongrass. Tama, diba? Lemongrass. Oh my gosh, ang sarap ng sabaw. Naglagay ako ng ginger. Sarap nito. Kain tayo, guys. Guys, tapos ko lang maligo. Mag-ano kami dyan mamaya. Konting grocery shopping para sa lunch, dinner. Napunta kami ng shops nung linggo, nung galing siya golf, galing ako shopping kasama si Lai. Pumili kami ng mga kakailanganin niya. Yung ako, okay na ako kasi marami akong nabili sa Asian shop. Tapos bumili din ako ng meat sa Woolies that day. Pero ngayon, kailangan namin bumili para sa lunch niya at saka sa dinner niya. Ang dami kong, hindi naman madami, pero may mga pinapakinggan ako, pinapanood ako ng mga lunch ideas, yung mga madali lang, at saka yung alam ko na like kakainin na Dan. Meron akong isang lunch idea, tapos, diba, sa dami ng pinanood ko, isa lang, yung naano ko, nalista ko, tapos, isang breakfast idea. So, gagawin natin yan mamaya. Pero, gagamit ako ng ibang contacts. Gusto kong gamitin to. Hindi pa nag 1 month yung isa ko, yung galing din sa Choo Choo. Hindi pa siya nag 1 month. Yung lime green ata, yung lime, or lime lang ba yung pangalan nun? Gagamitan ko tong orange brown. Hello, sana okay to. Orange brown siya, guys, from the brand Choo Choo. Nabili to namin ni Dan sa Japan. Ayan. Gagamitin natin siya. Kasi ito yung mga gusto ko. Ito yung komportable akong suotin. Yung mga ganitong kulay lang. Brown. Hindi ako masyadong mahilig dun sa ginamit ko. Pero hindi ko pa din siya tinatapon. Gagamitin ko pa din siya. Ganyan siya, guys. Okay lang naman siya. Hindi siya kasing bright. So, yun yung gagamitin natin. Alas 3 daw uuwi si Dan eh. So, meron pa akong mga 1 oras bago siya dumating. Hello, yung madulas yung kamay ko kasi naglo-lotion ako eh. And update pala dito sa GHD ko na yung gold. Maganda siya, guys. Maganda siya. Hindi ko lang alam ha, pero mas gusto ko siya compared dun sa platinum ko. Yung platinum mas mahal. Siguro kasi yung buhok ko, very fine niya. And umiinit talaga siya. Ang bilis niya uminit. And minsan parang, wala na to, hindi na to nakasaksak. Minsan parang feeling ko parang, parang sobrang mainit siya sa buhok ko. Pero,
Ewan ko, mas gusto ko siya. Mas gusto ko siya kaysa dun sa ano, dun sa Platinum. And nakuha ko din to siya ng mura kasi naka $50 off siya kasi nga parang festival collection ata. To tama ba yung ano, pagkaalala ko? Parang and sobrang ganda ng plates nito. Nakikita niyo yan? Sobrang ganda niya talaga tingnan. And I always keep it sa kanyang bag. So, kahit na nandito lang sa bahay, kinikip ko talaga. So, kapag ito, medyo hindi na siya sobrang init, nilalagay ko ito, yung cup niya. Tapos, nilalagay ko siya sa bag niya. Lagi talaga. So, para hindi lang siya nakatiwangwang lang dyan. Maganda. Gusto ko yung may sarili siyang bag. Pinapahinga ko muna siya kasi kakatapos ko lang mag-straight ng buhok. Magilan tayo ng contacts. Agoy, bakit parang light? Tingnan yung contacts. Medyo light. Pero hindi siya kasing light nung isa. Wait sa. Lagay lang ako ng isa pa kasi medyo blurry ang pananaw sa buhay. Ayan! Malinaw na ang ating future. Nalagay ko na siya, guys. Medyo light talaga siya. Medyo light siya compared sa nakasanayan ko na ng mga contacts. Pero okay lang siya. Ooh, wait. So bright. Pero okay lang siya. Hindi siya kasing light nung lime na ginamit natin last time. Pero this is the shade orange brown. Parang ibang-iba yung nasa packaging kaysa sa itsura talaga sa mata eh. Parang sa mata, medyo more on, siguro dahil nakatutok yung natural lighting din sa akin. Parang may pagka-grayish brown siya. Hindi siya yung sinasabi sa packaging na orange brown. Pero yeah, pero napaka-komportable nitong contacts na to, guys. Medyo hindi siya yung pinakamurang contacts na nabili ko sa Japan. Pero komportable talaga to. Maganda siya. 1 month nga lang siya. Gustong-gusto ko to. Tapos yung ano din niya, yung contacts niya ba, hindi siya yung manipis na contacts. Meron talaga siyang, makapal siya, pero hindi siya bothering na makapal. Makapal siya kasi, nafe-feel ko kasi hinugasan ko yung contacts before pa siya nilagay. Makapal siya, hindi siya flimsy, yung feeling ng contacts. Maganda yung quality na yan. So, kapag nagawi kayo ng Japan, tapos contact lenses wearer kayo, try nyo itong brand na to. Choo-choo! Parang meron din ata to sa sa Korea. Maybe Korean brand to. Kasi di ba merong Chu na brand sa Korea? Guys, mag-sunscreen tayo. So, ito na yung ginagamit ko lately kasi yung favorite ko na collagen cushion, ubos na siya, guys. Ubos na talaga siya. Di ba binaliktad ko na to? Wala na talaga akong nakukuha. Meron pala. Sinungaling. Ubos na to kasi dry na yung register niya sa mukha ko. Wala na siya nung shine niya. Right after Melbourne trip, naubos na to. Yung gamit ko na ngayon is yung VT Cosmetics na, guys, sun-packed yung tawag sa kanya. Ang ganda nito. Ang ganda ng, hindi siya kagaya nung ito ha, kasi collagen cushion to. Tapos meron talaga siyang, parang meron siyang konting tint sa kanya ba. Though very, very light, pero meron siyang tint. Ito, iba naman yung produkto nito. Pero, meron tong SPF 50 PA, 3 pluses. Pero ganito yung itsura niya. Tingnan nyo naman kung gano'n yan kasosyal. And, ganyan yung itsura niya. So, puti lang talaga siya. Meron din siyang puff. Transparent siya pagdating sa mukha mo. Lately, ito lang talaga yung ginagamit ko. Kasi napapansin ko, maganda siya. Maganda siya sa mukha. Hindi din siya malagkit though. Like right now, malagkit siya tingnan. Pero hindi naman siya malagkit sa feeling. Meron nga siyang cooling effect eh. Which I really like kasi perfect siya para sa weather namin ngayon na ang init-init na. I think 30 plus ngayon. Tapos bukas aabot ata kami ng 40 degrees. So yan lang yung protection ko sa sun. Naglalagay na ako ng blush, eyebrows, tapos yung lips ko. Yun lang. Ayan, tapos na yung aking mukha. Yung nasa lips ko, guys, is yung VT Cosmetics na yung lipstick nila na ganito. Ano siya, guys? Super tempting ata yung pangalan nito. Shade number... Oh, shoot. 08? 08? Yes. Shade 08. Ito, maganda. Ano ko lang, naglagay lang ako sa ilalim. Tapos, blended ko gamit yung aking finger. Yun lang. Hinihintay na lang natin si Dan. Uy, may 1 oras pa ako. Alam nyo, ayusin natin yung bag ko. Tingnan natin kung makakaya ng oras. Okay, guys. Ito na. Alam nyo ba, may nag-email talaga sa akin ito. Nung pinakita ko to siya, parang hindi niya masyadong nag-gets eh. Kasi nag-email siya sa akin nung mahaba talaga. Sabi niya talaga, fake daw to. Fake ba, guys? Nabili ko to sa Japan. Sa Japan talaga. Dun sa
physical shop doon. So, confident na confident talaga ako na hindi siya fake. Pero sabi niya, pagtingin pa lang niya daw sa leather, fake na. So, pakita ko sa inyo ha. Sabihin niyo sa akin kung fake ba to. Kasi I'm pretty sure hindi siya fake eh. Sabi niya, pagtingin pa lang daw niya sa leather, fake na daw. Oh, yan yung leather ha. Kasi yan lang naman yung leather na piece sa bag na to eh. Okay? Ayan. And then, pakita ko din sa inyo yung... Ayan, hindi ko alam. Para ako nagla-live sell tuloy. Ayan, goldie pa, mga besh. Maganda pa yung zipper. Na-open pa niyang maayos. Meron siyang kasamang strap. Ito talaga yung nag-ano ta sa akin, bumenta eh. Ito talaga yung bumenta. Kasi nagkasya sa akin yung strap eh. Hindi ko napansin yan eh. Napaputol na pala yan. Kaya yan naputol. Ganyan siya oh. Hindi ko na siya nagagamit kasi naputol nga siya and gustong-gusto ko siya gamitin crossbody. Nasuot ko siya siguro mga 3 beses lang tapos naputol siya. Yung ano talaga niya guys, yung hardware niya napaka-gold pa as in wala kang makikitang mga rubs dyan mga besh. Napakaganda pa po. Wala pong cracking ang ating ano, strap. Ganyan. Original po yan na monogram. Ayan. Napaka-gold pa po ng ating hardware. Napaka-shiny pa. Ayan. O, diba? Nandito pa talaga yung receipt, oh. Yung binayaran ko talaga dito, 27,000. Oh, 29, huh? Okay. 29,160 siya originally. Naka-discount ako ng 2,160. So, nabili ko to ng 27,000 yen. And binili ko talaga siya sa physical shop. So, ano, para sa akin, hindi talaga siya peke. Pero, tingnan nyo siya ng maayos. Hindi naman siya fake, diba? Naloka talaga ako dun sa nag-email sa akin. Ang haba kasi ng email niya. Hindi ako nag-reply kasi hindi ko alam ano i-reply ko eh. Kasi parang namali siya eh. Akala niya kasi sa online ko to nabili. Akala niya sa live sale. Kasi sabi niya sa akin, hindi naman sa amoy mo malalaman yung kung authentic ba yung item. Sabi ko, bakit sinabi ko ba na sa amoy? So parang alam mo yun, kaya hindi ako nag-reply kasi parang namali lang ata siya sa ano. Pero okay lang yun. Ito yung leather remnants na binili ko. Alam nyo ba, makapal to. Kunin ko lahat ha. And hindi din siya exactly the same color. And ito na naman tayo. Makikringe na naman yung mga ano dyan. Ako guys, gusto ko siyang gamitin talaga. Kaya gagawin ko siya ng sarili. Pero iingatan ko po siya ng bonggang-bongga ng pagkakatahi. Paano ko kaya ito matatahi ng ingatan ko ng bonggang-bongga? Kasi sabi nila, pwede mo naman ipa-fix. And dinala ko to sa Melbourne talaga nung alam mo ba, hindi ko to dinala nung kami ng miss. Hindi din ka naman kasi pumunta kami sa shop. Anyway, dinala ko to nung nagpunta kami ng Melbourne before the last trip. Yung, before pa nun, nagpunta kami kasi sa mga luxury shops. And dinala ko talaga siya. Naiwan ko siya sa hotel, guys. Naiwan ko siya sa hotel. Pero sabi din dun sa akin ni ate, ipapadala pa daw to somewhere para i-repair. Tapos ibabalik sa Melbourne. Tapos isi-ship sa akin. And meron daw cost. Hindi niya sinabi sa akin kung magkano kasi daw kailangan niya makita yung item. So sabi ko, alam mo ba, ako na lang, bibili na lang ako ng leather. Bibili ako leather. So sa mga ano dyan, sensitive sa mga ganito kasi alam mo naman yung iba, yung mga collector talaga, sensitive sila kapag ginagalaw yung mga bag na mga ganito. Huwag na lang kayong manood. Okay? Sasabihin ko na sa inyo na ito ay gagawin ko. Hala. Paano kaya ito magagawa? Yung gusto ko lang kasi, sobrang liit lang na piece. Kasi tingnan nyo, ito yung sira sa kanya, guys. Yan. Kaya natanggal yung, ano, ito yung, ano ni, kinakapitan ng strap eh. Dapat ganyan siya dyan. Ayan. So, yung gagawin ko is, paano ko kaya siya gagawin? Kaya yan. Hanapan ko siya ng paraan, guys. Kulang ko ng gunting. Sabi pa dun sa email, huwag daw maniwala sa mga nag-online selling. Siguro may iba fake. Kasi may experience din talaga ako eh. Sabi ko sa kanya, gusto kong makabili ng strap nung Louis Vuitton na Damier Ebene.
Tapos sabi ko, kung makahanap ka ng original na strap, let me know. Kasi gusto ko sana palitan yung, hindi naman palitan, pero gusto ko sana gamitin siya sa, yung backpack ko, gusto ko gamitin yung brown na strap instead of sa white leather or sa cream leather na strap na meron ako ngayon. Tapos sabi niya sa akin, mahirap po yan hanapin, ma'am, pero meron pong class A. Sabi niya, sabi ko, ano class A? Sabi niya, ano po, hindi po siya totoo, pero parang totoo. Ayun. So, may nag-offer din naman talaga sa akin. Guys, it's me from the future. I-leave ko yung screenshots dito. Akala ko blinak niya ako kasi hindi ko nakikita yung mga messages niya. So, hindi nyo makita dito na nag-offer siya sa akin ng premium quality. Hindi pala class A, premium quality. Pero, makikita nyo sa screenshot na tinanong ko, anong premium quality? Tapos, ang haba ng message niya, diba? Yun, doon niya sinabi na hindi po siya totoong LV, pero meron parang hindi mo malalaman na hindi siya totoo, something like that. So parang medyo dodgy kasi hindi pwede sa Japan yun, 'di ba? Pero nag-offer siya sa akin. So sabi ko sa kanya, ayoko ng replica para lang malaman niyo na may nag-offer talaga sa akin. But then again, I'm not saying na lahat po ng nag-online selling fake, and I don't think yung mga pinapakita niyang iba fake. I don't think yung Celine na nabili ko fake. Feeling ko lang ha, ito opinion ko lang naman, hindi naman ako pro sa mga fake. Pero feeling ko talaga yung Celine na nabili ko sa kanya, totoo. Pero nag-offer siya sa akin po ng premium quality daw na strap ng ng Demier Ebene. So, hindi ko alam. Hindi ko alam. Kung may mga experience kayo, let me know. So, hindi ko po sinasabi ha na yung mga nagla-live selling ngayon, fake. Like, right now, hindi talaga ako naniniwala na lahat ng nabili ko sa live sale, peke. Para sa akin, totoo talaga sila. Unless may magsabi talaga sa akin or may, like, mag-authenticate talaga sa akin na yan, peke yan. Unless meron akong, like, 100% na proof na fake talaga sila. Kasi ngayon, para sa akin, totoo talaga lahat ng nabili ko. Pero yung sinasabi ko is may nag-message talaga sa akin at nag-offer ng premium quality daw na, yun, strap. Hindi bag, strap. So, meron din talaga sigurong fake. Ewan ko. Pero yung seller na yan, hindi yun nyo yan kilala ha. Ako lang yung nakakilala sa kanya. Dito na yung Danny boy ko, guys. Hello, my love! You're early. Hi, everybody. Hello, Danny boy. Did you eat your lunch? You avocado? Avocado? No? My avocado? That's not for me, it's yours. Yeah. Are you filming yourself preparing that? Yeah. Okay. Is it alright? I don't know. I'm having a hard time fixing this. I don't think I can fix it. I don't think I can either. You know what I'll be doing? What? We're going to do a shoe repairer and see if they can fix it. Shoe repairer? They deal with leather all the time. They might have an idea to fix it or might be able to do something. Ito pala yung lunch ni Dan, guys. Yan yung avocado with egg, with bacon, and cheese on top. Hindi niya yan naalala, nakalimutan niya yan dalhin sa work, so now niya lang kakainin. Guys, I fixed it. Tang, da da dang, da dang. Huwag nyo lang titigan ng sobrang close, pero I fixed it. I did it! Yay! Magagamit ko na siya. Hindi ko na siya madadala sa Louis Vuitton kasi 'di ba sabi nila kapag na-alter na siya ng iba, hindi na siya tatanggapin ng Louis. So, hindi na siya tatanggapin. Okay lang basta magamit ko na siya. sabi ko lang, hindi na siya tatanggapin ng Louis. Sabi na, pakialam natin. Totoo din naman. Pero hindi naman to fake, diba guys? So, did I tell you about that email? No. When someone told me that this is fake? Oh, okay. Yeah, they said this is fake. She Okay. said, oh, just by looking at the leather, I know it's fake. And I was like, really? I like using this. Maganda kasi ito. Kasi bagay na bagay siya sa ano ko. Okay na okay yung length niya ba? Is that water on your sleeve here? What's that? Ano? Perfume. I sprayed something. Stained it? Just... Dito na pala kami sa shops, guys. Isang dinner na lang kailangan. Good? Perfect. Meron akong bagong gagawin para kay Dan. Bagong breakfast at saka bagong lunch. We don't need anything from there. Okay, so Greek yogurt. Yep. Artichoke, yes. Hinahanap namin yung stevia drops, guys. Merong stevia, pero ano siya, tablet. Wait, tingnan nyo, ang cute. Cubes. Ito lang, guys. Pupunta kami sa Korean shop. Bibili kami ng pang Korean barbecue.
Punta tayo sa Family Mart, guys. Tapos na kami dun sa Kohl's. Pili lang tayo ng pang barbecue. Maya-maya lang, guys. Alis na kami. Pakita ko sa inyo ang aking OOTD. Nagpalit ako. Dinner lang naman kasama sila. Ito yung suot ko. This is from Zara. Ang ganda nitong top na to do. Nung sinuot ko siya kanina, gusto ko tuloy pumunta ng Zara para bumili ng maraming kulay. Pero gusto ko ng puti nito. Ang ganda nito. That's so nice. Ito galing Zaful ata. Ito ano ba yan? Ay, pangit naman lighting. Uy. Ito Zaful. Ito, hindi ko na maalala kung saan ko ito mabili. And then bag, Rebecca Minkoff. Guys, bahay na kami. Napatagal talaga yung dinner. Kailangan ko pang magluto na para lunch ni Dan bukas. Magluluto ako nitong, wait, pakita ko lang sa inyo kasi hindi ko alam kung anong tawag sa lutong ito. Basta chicken siya na merong parang cheese na may spinach na filling. Ubusin ko yung natira naming spinach. And then, mozzarella, parmesan, at saka cream cheese. Asan na yung cream cheese ko? There you go. Yun lang. Nakita ko to sa may video akong pinanood kanina. Tapos sabi ko, feeling ko magugustuhan yun na Dan. Chicken breasts. Dalawang chicken breast lang yung binili namin. So, lulutuin ko na yung dalawa para dalawang lunch ni Dan. Sana magustuhan niya. So, hugasan ko lang yung... Wait, lutuin ko na to. Diretso ko na siya lutuin. 1 sec. Ay, kailangan pa pala ng ano? Garlic. Sabaw ng garlic, guys. Okay, so una is oil. Tapos yung garlic. Sunod ko na agad, guys. Lagay ko na yung spinach, guys. Guys, so nandito na yung spinach. Tapos nilagyan ko din siya ng cream cheese. Hindi ko na follow yung like exact ingredients talaga. Kasi, hindi ko inubos yung spinach. Kasi dalawa lang pala yung chicken ko. Yung sa recipe kasi na napanood ko, parang 4 ata yung chicken breast na ginawa niya. So, nagtansya-tansya lang ako. Naglagay na ako ng cream cheese. Now, I'm adding mozzarella cheese. It's gonna be really good. After ma-melt yan, i-add ko yung last na cheese, which is the Parmesan cheese. So, naka-preheat na din yung oven ko ng 200 degrees Celsius. So, yan. Naka-melt na siya. Add na agad ako ng Parmesan. I think you will like this. Nah, it looks good. Yeah. Okay na yan, guys. That's all good. Now, I will get the chicken ready. So, off ko lang yan. Ready na yan. So, with the chicken, guys, i-ano ko lang siya. Slice ko lang siya in half, but not all the way. Ayan. So, Oh, this is gonna be good. yes. You should open up a restaurant, babe. Oh, whatever. You're cooking really good. I'm just copying. This is your own recipe. Wow. No, it's not. And he's actually Australian, the one that I'm copying the recipe from. Oh my god. Yeah. Oh my goodness. Anuhin ko lang siya ng paper towel para mag-dry. And then, guys, take a baking paper to do this. Who taught you that trick? Huh? I watched the YouTube video. With baking paper and that to do that? That one? Yeah. Okay. Okay, I'm just trying to figure out how to do this. Okay. So you put the filling in, guys, like so. I think you'll love this, my love. I think I will as well. Yeah, and then do it like this. I think it's too much. I think I put too much. You're supposed You need to some do strings to. this. Yeah. Okay, that's alright, babe. Yeah. So just roll it like that and then put it here. Wow. It looks beautiful, babe. There you go, Wow, guys. that looks so good. I'm the luckiest husband in the world. And then put it in the oven.
for around like 20 minutes, I think. Until the chicken is cooked. Guys, ang bango na. I think it's been in there for 25 minutes, you think? Or more? Yeah, something like that. Should it be ready now? I reckon maybe cut it open a bit. Okay. Nagpa-timer kasi ako ng 20 minutes. Pero, ano kasi mataba yung chicken. Malaki. So, sabi ko dagdagan natin. I-check ko lang siya, guys. I-cut lang natin siya. Check natin kung luto na yung chicken. Ganyan itsura niya, guys. Luto na daw, sabi ni Dan. It's cooked? Yeah, she's cooked. Cooked? Yeah. Okay. Oh, that's so good. Ito na siya, guys. Ito yung lunch ni Dan. Ayan. Ayon. And sobrang bango niya. Mag-ano ako bukas, magsi-steam ako ng broccoli para side sa, ano niya, ito niya. Yun na, guys. Tapos na ang lunch ni Mr. Tapos na rin ako mag-skincare. Nag-skincare ako kanina while nag-bake yung chicken para multitask ba. Pero yun yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good, bye. Good night. Bye.